Standang. O, tandag, bangagoy, tuyok. Ay, Amazing. amazing one. Nga ito, no? Lalaga mga estudyante ka ba na bata, gitauran ako sa una. Hindi mo ko naabot na gid sa iyang expire na. Kaya sige lang, nagkaog mga gahi ba? O, tadir ka mag-umpit dito lang. So, pag-ingkit niya sa kuan. Sige, nagkaog mais. Mga itong hindi mo nuktok ang kanon anang bangag. Hindi, mamalot ko kayo nakaklap, malaki ang lagos, niya. Tapos sulod mo silaw. Hindi ka pasulod. Sulod na dali niya, kaipit mo na sa mong lagos. Sabaw, di ka doon. Di ka doon. Daon mo kayo lagi sa bangan kayo, no? Awan na. Sapag kayo sa una. Pagkalit pa niya bangan lang, pagkalit ko. Ito na. Ha? Ito. Kapag pagkalit ko rin bangan. Dito sa eskwela ko. Ay, ito sa eskwela. Ito sa eskwela college. Kaya nakapasaran sa scholar. Minsan. Pag grade eskwela niya high school dere. Di ba na-scholar siya doon? Mao na to, iyang gina-applyan. Upat ka scholarship dito iyang na-applyan na kapasar siya. Niya gipili man niyang layo Jinsan. Mas maglayo kasi may Bohol. Ano kayo isuon ito? Papa, na taga Bohol mo na. Ay, mong bana? Mani hait yun. Oo, manihay. Kahit yan ay yung kanira ay kuntuan ay doon kayo makaduwal kay ano yung gahi man. Di ba ni humok? Pwede ito agpagwas sa ano, sangkong yung lagos. Oo, nasangkong kayo dito. Davao gapon grabe pulis sa ano simbahan sa Puloy. Pero wala nang ka-traffic. Traffic oy. May traffic kani magkaagi nga kanan kaayo kay daghang kay pulis.
Tuog may itong ubang sa video. Sulod. Ano si Bulu na magkaguan na. Underground. Ano to yung mga kahon nga nakuha gikan sa sulod. So, gitag na si Tibulo ito sa sulod sa kahon. Di man pwede pagawas yan. Kuransa ng mga tao. Kami na ko na si Tibulo, lakpa na. Bala guro ta. Wala sa Tibulo, yung sulat ng kahon. Pwede pa ni pa-scan. Di man pa-scan yung sa mga pulis ang kahon. O dili pa-scan. Kaya makita ang nasa sulod. Ito yung kuha sa mga membro lang, ang dili pa-scan, ang kahon yung ikan sa sulod na nakuha sa mga pulis. Kaya siguro na sa Tibulo ito yung butang sa kahon. Taguan. Ano siguro balik ko. Ano ulo yun? Mga panawagan ay ang pag-decide ng numbers pwesto na. ng mamuligang Gilmarang Jr. na nag-utos umano sa mga pulis upang huliin si Kibuloy. Binatitos din nila ang pang-abuso ng mga PNP sa paggamit nito ng matinding puwersa para hulihin ang kanilang lider. Samantala, Sa gawas na, Chong? ng PNP ang payag ng Generation Kalsada? na nagpatupad ng Kalsada? sa Davao. Di na sa sulod? Ng mga flight sa Davao International Airport. Anim na pulis naman ang sugatan matapos at takilin ng mga religista. Hirayin mo ngayon kung bahataw sa balita ni Ano kalsada na? Ha? Traffic ira din, ano ya? Ay, Ha? ay sa kalsada. Ang? Nagprotesta. Tulo man na nakulong diha. Isa ka bugada o isa ka tulo na sila. Alam nga niya, trabaho din ako nakukulong eh. Kung saan nang dekadato ni mga anak niya, kahuman, hawa, aras mapa. Bayad naman ko kay. Hinaguan.